mababa daw siya. Tingnan mo ang gasto. Nakita mo. Oh, kita. Sino ang gusto mong magbantay dito sa'yo? Si Landa o ito si ano? Melody. Gusto ko katulong, mataba-taba. Mataba-taba. Kakapangkasakit ay. Lalo. Maganda Ayaw mo ng mataba. ayaw mo ng Hindi payat? ako tinatalba na sato eh. Bakit mataba-taba ako? Lola, Oo. bibigyan kita ng katulong dito. Oo. Anong gusto mo? Payat, mataba? Mataba? Ayaw ko. Anong gusto mo? Ganyan. Talaga naman. Yung mataba, Hmm. ang gusto ko mataba, ayaw kong payat. Ang katulong dito. Oo. Kasi naman ang trabaho dito, kapunti. Ate. Nasa si ate? Anong kinakain niya pag umaga? Anong kinakain niya pag umaga? Kanina, anong kinain niya kanina? Di, yung, Taba, parito daw. dapat pala sa umaga kung Ikaw daw anong gusto. inumin, nung inumin niya. Gusto mo? Pero gigising ka ba? Kape ang gusto. Anong gusto mo la? Kape, gatas. Ayaw kong gatas, kape lang. Ayaw ko magpinapay. Kape lang. Kape na yun sa siguro. Gusto mo sa akin? Dito ka na. Sige. Sabi mo kay mama mo ha. Ikaw yata mo wala nang ibang mataba, wala na. Sila ako sa ka. Ay tinantadya ka. Kuha ko yung pamalo. Takbo na.